Good morning, guys! Today is the day. Katatapos ko lang maligo, tapos nag-makeup na din ako. I'm not yet done, hindi pa ako nag-lipstick kasi kakain pa ako. Ngayon yung lalabas ako, pupunta ako sa city, ako lang mag-isa, sasakay ako ng bus mag-isa, nakakaloka. Pero okay na kasi nag-practice na kami nung Saturday. So yeah, imi-meet ko si Catherine. So magkikita kami mamaya and it's very exciting kasi dadalhin niya yung G7X na camera niya para matry ko daw. Gustong-gusto ko na siyang bilhin, you guys. Like, hindi ko alam kung ilang araw ko na siyang gustong bilhin pero sabi ni Dan, sabi niya, huwag mo munang bilhin, i-try mo muna. Sabi ko, gusto ko na talaga bilhin. Bibilhin ko na talaga. Kasi diba, lumabas na yung Mark II. Tapos yung Mark II sobrang mahal, as in sobrang layo ng presyo nila. And ayokong matempt sa Mark II. Nagpunta kami sa mall yesterday. Was it yesterday or Saturday? Basta sa weekend, nagpunta kami sa mall. Tapos nakita ko yung Mark II. Sabi ko, oh my gosh. Hindi ko siya tinest kasi ayokong matempt. Ayokong bilhin yung Mark II talaga kasi ang mahal compared sa G7X yung original. So yeah, itatry ko siya mamaya and yeah, para mabili ko na siya kasi gusto ko na talaga siyang bilhin. She's so nice kasi she watches my videos. And then sabi niya, meron akong G7X so kapag nakita tayo, i-try mo na lang. In 2 hours pa ako aalis. I'm saving a video right now. Ito yung Q&A ko. So yung Q&A ko this week is gonna be uploaded on Tuesday instead of Monday. So yeah, yung mga Q&A videos ko, it's either gonna be Monday or Tuesday, depende na sa schedule ko. I'm pretty sure I mentioned that on that video. But yeah, oh yeah, I will paint my nails nga pala, pero I'm gonna prepare my food first. I'm gonna show you guys what I prepared Dan for his lunch today. Kasi, tinatawag ko na siyang Dan, hindi na Mr. Bear. Kasi sabi niya, wag na Mr. Bear kasi may pangalan naman ako. Kakaloka, kasalanan niya din kasi, diba? Kasi siya din nag-create ng account na yun pa Mr. Bear pa kasi. Ipakita ko sa inyo yung pinrepare ko para sa kanya, ha? I'm just gonna prepare one for myself as well. So, I made him rice paper. Ano ba tawag dito? Basta, ano ba? Hindi ko alam. Ano siya? Parang rice paper roll. So, sa roll, merong chicken, capsicum pala, hindi pala, and capsicum. Nasabi ko kasi sa previous video ko, and I keep saying capsicum, tapos hindi ako kinorek ni Dan at all. So, akala ko tama yung pagkasabi ko. Pero someone commented it's M, not N. So, thank you for letting me know. And then, so here's the rice paper. Ito yung binili namin sa Asian store the other day. And I'm just gonna put it in warm water like here. And then just 20 to 30 seconds hanggang sa mag-soften siya. Tapos there, I'm gonna put all the veggies I have here. Na-chop ko na sila. Carrots, tapos cucumber, and then I have avocado right here. There. And then last night, I cooked chicken. Tapos with the chicken, I added bean sprouts and then capsicum. So that's that. The water needs to be warm, by the way, for the rice paper to soften. Okay, sana makita nyo, but the rice paper is here. I'm just gonna add first. Oh my gosh! I forgot. I need to add lettuce pa din pala. Naubos na yung chinap ko na lettuce kasi nga, ito yung baon niya kanina. Pero I have some in here. Sobrang konti lang. I want more. So I'm just gonna get more lettuce, chop it off, and then yeah, I'll be back. Okay, so I have more lettuce na. And then I'm just gonna add carrots and then cucumber. That. Tapos, I'm gonna add the chicken with the capsicum and the bean sprouts. Capsicum. Lagi ko sinasabi M. And then, it's time to add the avocado. Konti lang yung ilalagay ko. Mga ganito karaming avocado. And then, i-fold ko lang siya. Parang lumpia lang. And that's it right there. And it looks like that. Yung sauce ko lang is sweet chili sauce. Ito yung nabili namin from Woolworths. So, select Woolworths, yung brand something. A medium heat chili sauce blended with spicy red chilies and delicious garlic. I love garlic. So yeah, isa na muna yung ginawa ko kasi I'm not sure if I'm gonna like it. Ginawan ko si Dan ng tatlong nito para sa lunch niya. And yeah, sana masarap. Let's go try you guys. Masarap to kapag may shrimp, diba? Yummers. That's good. I like it. Tapos healthy din siya. Well, except sa sauce siguro. Pero ito, healthy. Diba? So, yummers. Yay! Sana magustuhan niya. Hi guys! I'm just gonna apply my
Na-receive ko yung text ng imi-meet ko mamaya. I'm just gonna apply my lipstick. Today, I will be using the lip liner. This is from True Lips Lip Liner. Ito yung from Me Now na brand. I will be using the number 60. I painted my nails pala. This is from OMG Nail Polish. Hindi ko alam kung ano yung color. Tsaka ng kulay ng kuko parang umitim dito. Ang lamig kasi. Pero, nilalamig ako. Yung shade, hindi ko maalala kung ano kasi natanggal na yung shade name. Bigyan pa talaga ako ni Danny nitong map ng city para daw hindi ako maligaw just in case. Sabi ko, hindi ko na kailangan. Kasi magtatanong na lang ako kapag naligaw ako. Sabi niya, just in case. So, yeah. Need to put that in my purse. Hi guys, I'm leaving in a bit. Pero hindi ko alam kung ano isusuot ko. Itong combat boots ko. Or itong aking parang regular boots lang. Not sure what I'm going to wear. Mag-ano lang ako, socks, tapos I'll try it on. I'm leaving! Yung bus stop is parang mga 10 minutes walk from here. So, kailangan ko lang pumunta doon, hintayin yung bus, and the weather is perfect! Gusto ko tong weather na to, parang medyo mainit, hindi masakit yung init at all, tapos malamig. So, bongga! And, yeah, yung imi-meet ko, malapit na siya sa city daw, sabi niya. I'm just wearing the cardigan and I went for the boots. I'm not sure if you can see, hindi yung combat boots. Nakita nyo? Hindi ko alam kung nakita nyo, but yeah, yun. Gustong-gusto ko tong weather na to. Okay, I'll talk to you guys later. 5 minutes lang pala yung lakad, hindi 10 minutes. Malapit na ako. Ito yung bus stop na pinakamalapit sa amin. Ito. Pero, doon ako sa kabila kasi mas maganda yung stop niya pagdating sa city. So, mas convenient. Excited ako masyado. Ang aga pa. 15 minutes pa darating yung bus. May bench. So, pwede ka umupo dito. Buti na lang hindi umulan kasi nasa weather app ko. Sabi uulan daw ngayon hanggang mamaya. Pero hindi. Hey guys! Nandito ako sa Chemist Warehouse. Kasama ko si Kathy. Kathy, right? Parang hindi ka sanay dito kasi walang flip screen. Meron siyang G7X. So yeah, nandito kami sa merong channel yung yung husband niya meron channel. Ano nga ulit yun? Nalito ako nung sinerch ko parang I am Nilzy. I am Nilzy. I am Lindsay yung siya, gaming. Oo, yung gaming. Pero kung gusto yung mga ganun, i-leave ko yung link niya below. Tingnan nyo. They have dito, W7 na brand. Kakahol lang ni nito Britney Lee Saunders. Buy one, get one free. Tapos mura lang siya, $2.99. There, tapos buy one, get one. Siguro I'm gonna get 2. Oh my gosh. Ito, parang may posh lang. Okay. Yan yung laging, nanonood ka kay Trisha Paytas? Oo. Yan yung laging tinatakpan. Hello, oh my gosh. Guys, we're using the G7X. Sa kanya to, hiniram ko lang. Parang earn ako. Ganda, diba? Ay, oo nga. Tinitingnan ko yung sarili ko doon. Dito pala, okay. Bibili na talaga ako nito. Gusto ko na bumili. Ayaw niya kasi. Sabi niya, hintayin mo sa Monday na magamit mo na yung camera before ka bumili. Ang laki nito ha. Kasi yung phone ko, kapag dito lang, parang dito lang. Tingin sarili mo. Oo. Lagi nga akong nawawala. Parang dito, lips ko lang yung nakikita. Thank you, Kathy. That's right. At least na-try mo. Oo, tinry ko na. Bibili na talaga ako. Kasi yung dati sure kong ang awkward niya hawak. Okay lang naman. Nandito kami sa food court. Kasama ko tayo si Kathy. Oh yeah, sa Randall Food. Nag-order kami dyan sa Warong. Dyan. Order kami ng food. Nakikita mo yung difference ng quality. Oo. Ibang-iba yung quality nito kasi sa napapatingin lang ako doon. Pero, yeah. Parang, ayun, dito na yung order ko. Wait. Sensya naman. Ano nga ulit kinuha? In-order mo? Ay, ang ganda ng autofocus kaya. Siya, yung beef something. Beef ribs something. Ay, ang ganda ng quality. Mine is the, nasi goreng. Ang laki. Hindi ko mauubos to for sure. Kain tayo. Nandun yan sa Ay, buy one get one free din. Dito kami sa Chemist Warehouse na naman, pero ibang Chemist Warehouse. Ang ganda. Oo. Tapos buy one get one. Kung gusto mo kumuha. Magnanakaw. Hindi kasi buy one get one lahat. Baka may gusto ka. Tapos kukuha na din ako ng isa. Maganda yung Shiki Trio. Magkano ba yun? 7.
$10. So, Okay. parang $5. Dami nila dito. Oh, buy one, get one free. Parang yung Urban Decay na Naked, basics. Basic. Nanggagaya-gaya lang naman lahat eh. Dami. Parang mas maganda ata to kasi hindi shaky. Yung phone ko talaga, grabe ang shaky. Ako nga din eh. Pag nag-i-edit ako, marami kasi nagko-complain. Ang shaky ng video mo. Ako din, na-anoy din ako sa video ko. Mag-vlog na ako dito sa labas kasi hindi na ganun ka-shaky. Ganda, oo. Perfect yung weather. Sabi ko nga kanina nang naglalakad ako papunta sa bus stop. Sabi ko, ang ganda ng weather. Perfect. So, ito yung mall na lagi namin pinupuntahan, Rundle Mall. Nice. Swerte ko kasi alam niya lahat kung saan kami pupunta. Ako yung tour guide mo ngayon. Ano yung tour guide ko? Matagal na siya dito 4 years na. So, alam na niya. So, sa mga taga-Adelaide dyan, nanawagan. Punta lang kayo dito sa Random Oo. Mall. Sa Rundle Mall, maganda. Baka makita nyo ako. Baka nakita niyo siya. Alam niya lahat. Gawing tour guide. Pupunta kami sa Priceline. Nice. Australian brand siya. Mga makeup. Nandito kami sa kabilang Priceline. Pangatlong Priceline na ata to. Pangatlo ba? Or dalaw? Pangalawa pa lang pala. Ay, save 20%. Tara! Ay, oo. Parang Anastasia, Beverly Hills. Pwede din pang browse. Yes. Di ako mahilig mag-contour eh. You should try this. Yung lip matte. Maganda? Pero drying kasi siya. Ay, drying. Magkano siya? 10? I have this color. Oh, 10. 49. I have this color. Good for winter. Ay, oo. Talaga? Mahal talaga. Ay, bongga. Picture kami dito sa sa ball. Ano ba tawag niya? Ball lang? Ball lang yan. Silver bowl. Silver bowl. Ay, dalawa pala sa balls. Diba? Yan ang bowl ng mo. Yan ang boss ng Adelaide. Pupunta kami dito sa Cotton On. Oh, yeah. Punta kami kay Mart. Dami na namin napuntahan. Meron pa tayong mga, 2 hours siguro. Gagala pa kami. Mamaya pa yung sundo namin. Nandito kami sa Cibo, yung pag-pronounce, diba? Cibo. Dito kami sa Cibo. We'll have coffee. Kasama ko pa rin si Cathy. Maganda pa rin yung quality ng camera. Yung Sony hindi ko pa sure yun eh. Yung A5100, daw eh, may problema sa overheating. Nag-overheat talaga. Nag-overheat talaga. Oo. Lahat na. Sabi na, normal daw sa Sony yun. Pero plano ko kasi i-beauty video. Kapag mag-film ako ng more than 10 minutes, which is the case talaga sa mga beauty videos, mag-overheat. Ma-off lang siya ng kanya. Guys, ibabalik ko na yung camera kay Cathy. Magkikita tayo ulit Magkikita kami ulit. Of course. Matagal pa dito. So yeah, balik tayo sa Chakan quality ng camera. Babalik ko na to. Nakakaloka. Thank you! Thank you. Ang sarap ng coffee, by the way. Thank you sa coffee. Okay. Back with the Chaka quality. It was so much fun. Thank you so much, Cathy. Her husband is a gaming channel. I will leave the link below. I am Nestle. I forgot, but yeah. Neilsy. Yeah, Neilsy. Okay, I'll leave it below. How do you remember? That's really hard to remember. Neilsy? I think it's newsy. What if you're wrong though? Oh, if I'm wrong, I'm wrong. But yeah, it was fun. Thanks for letting me use your camera. Thanks, Kat, for taking her out as well. Yeah, thank you though. Gets her out of the house. It was my first time going out like just me. I took the bus myself. I'm an independent girl, dang. Hi guys! Ooh, this smells so good. Our dinner for tonight is tortellini pasta. Looks like that, so I just need to boil that. Niluto na ni Dan actually yung sauce, so the sauce is ready. I just need to boil that. He went for a run, and then yes, sa pagdating niya, ready na yung dinner. Ganito pala itsura ng sauce. Yummers! Tomato sauce lang yan. Tapos nilagyan niya ng parang
beef powder, onion, garlic, salt, stuff like that. Yung tomato sauce is yung sila yung gumawa talaga. Yung pamilya niya yung gumawa ng tomato sauce. So, from scratch talaga. And it's really good. Yan yung laging sauce ng mama niya kapag pumupunta kami. Good morning, guys! It is Tuesday. I'm just getting ready because I'm planning to film a video. And yeah, anong oras na ba ngayon? Hindi ko alam. Mga siguro almost 11? I'm not sure though. And I already ordered the camera last night. As in, pagkadating ko from the city, not really pagkadating ko. Pero after namin kumain ng dinner, or maybe I was, yeah, before actually. Before kami kumain ng dinner, I purchased the camera online. Tapos na ako mag-apply ng concealer. Hindi na nga pala ako nag-a-apply ng BB cream, CC cream. Just concealer lang under my eyes. Tapos dito, and then powder na. So, I have been using my Intuit powder under my eyes. Tapos, for all over my face, I went back to my MAC Mineralized Skin Finish. So, ito yung powder na ginagamit ko for all over my face. The MAC Skin Finish, Mineralized Skin Finish. I have mine in the shade Medium Plus. I'm not sure if you saw that. Yung i-film ko today is haul. Yung mga napamili namin last weekend ata yun niya. Yung nasa vlog ko, yung shopping day na vlog. Yeah, yun yung mga ipang-haul ko kasi yung mga plastic nandito lang sa floor and sabi ni Dan, ano na, i-haul mo na yan para mawala na yung mga plastics dyan. Napakaganda ng weather today. Pati yesterday, sobrang ganda ng weather. Parang nasabi ko na to na baka kahapon. Malamig na mainit ng konti. Just perfect. And, bumili nga pala ako ng ano kahapon, lip liner from Essence kasi $2 lang. So, bumili ako ng isa. Gusto ko lang muna i-try before ko bilhin before ako bumili ng marami. I will be using this lipstick right here. Ito yung from Lime Crime. Ito yung replica na Lime Crime. Sa ano ko to na ano? Parang Fast Find ata. Yeah, Fast Find. Ganito yung shade ng, wait, parang hindi nyo makita ng maayos. Pero gusto ko tong shade na to. Kaya nga dinala ko siya. Kahit na hindi ako big fan ng mga SG Authentic. Pero sa video lang naman eh. O, diba ang ganda? I'm not sure. Can you see it? There. Ganda ng shade, diba? Oh, I forgot to use this. Nilagay ko pa naman to dito para magamit ko siya. I received a eye brightener something. This is from I Am Green Minded. Bright Eyes Under Eye Brightener. Gagamitin ko sana siya today, pero I forgot. Oh well, next time. Lunchtime! Ininat ko lang yung leftover ko from kahapon, yung nasi goreng. In-order ko for lunch yesterday. Hindi ko naubos, obviously. So, pinatake out ko siya and I'm gonna eat it today for lunch. And katatapos ko lang mag-haul, so I have my mess right here. But yeah, kain tayo. Hi guys! Guess what I'm doing? I'm gonna bake banana muffins kasi meron kaming dalawang bananas na sobrang ripe na. So, I decided I'm just gonna make something. Ayoko namang gumawa ng banana bread ulit kasi paulit-ulit na lang. So, I googled banana muffin and nakakita ako ng very similar recipe sa banana bread. And yeah, that's what I'm doing right now. So, i-mix ko lang lahat ng ingredients. Hindi ako naka-vlog kanina nung prepare ko siya kasi I was on the phone with Danny Boy. Tumawag siya nung nag-prepare ako ng ingredients. Mag-vlog sana ko eh. Kaya nga lang again, tumawag siya. So, hindi ko napakita sa inyo. Pero yeah, minimix ko lang lahat ng ingredients. And this one is a bit different kasi naglagay ako ng coffee. So, we'll see how it will turn out. Nagutom na naman ako. So, I'm gonna have our leftover pasta. Ito yung dinner namin kagabi. Tortellini yummers. Hindi ko napakita sa inyo, diba? But, yeah, now you see it. And I'm gonna eat this. This is so good. Napaso yung dito ko. I'm not sure if you can see, pero sobrang sakit kasi merong nakatabon na sling wrap dito. Tapos, nilagay ko siya sa oven. Pag open ko na yung init. Tapos, dito sa kamay ko. Ooh! Anyway, kain tayo. Oh, by the way, my banana muffins are in the oven now. Well, you can't really see it. Nope. No, you can't see it. You can see my reflection. That's it. I'm wearing my pajamas. Pakita ko yun sa inyo mamaya. Kain muna ako kasi nagutom na naman ulit ako. This is how my banana muffins turned out.
You like it? Yeah, it's really good. You know I like it. There we go. Ooh, bright. We're going to the post office. We have a package. We do not know what it is. Oh, maybe it's your phone case. Because I got my phone case today. And I ordered it at the same time. Nah. So maybe it is your phone case. No? You don't think so? What is it? I have no idea. I ordered us phone cases. I got my phone case today. In the mail. And then, oh no, yeah, because he received that text yesterday, and I received the phone case today, so yeah, well, whatever. That's not it then. We're here. Australia Post. Oh, so these are PO boxes, babe? Yeah. Okay. Not sure if you can see him, pero may kausap siya sa phone, lumabas siya. Diba ang gwapo lang? This guy. Kanina pa siya nasa phone. Kawawa naman, napaka-busy. Hindi niya ako nakita kasi parang natabunan ako ng couch.